box at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Sa ulo ng mga nagbabagang balita, ilang bayan ng Cagayan binaha. Bagyong Maymay patuloy ang paglapit sa kalupaan. Presyo ng bulaklak na kaambang tumaas habang papalapit ang undas. Mga depektibong timbangan sa Dagupan at Tarlac na diskubre. Grandeng pagdiriwang ng Adibay Festival tiniyak ng probinsya ng Benguet. At vlog ng isang batang nag-alakardo dalisay Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbaga malam, maamyanan Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Inaasahang tataas ang presyo ng mga bulaklak sa susunod na linggo dahil sa pagtaas ng demand habang papalapit ang undas. Magbabalita Sofia Pagaduan. Undas ang isa sa pinakaabalang araw ni Stella sa pagbibenta nito ng bulaklak. Ngayong maluwag na ang restriksyon dulot ng pandemya, inaasahan niyang dadagsa muli ang mga bibili ng bulaklak. Sigurado ma'am, natataas ang mga bulaklak dito sa Baguio. Dahilan maraming mga buyers na maakyat dito diretso sa mga farmers. Kaya kukunti na ang bulaklak. As of now siguro meron ng mga nagpupunta, nagpapareserve na pinapakyaw ng mga bulaklak. Tamang-tama sa October 25, pag-harvest, diretso nang kukunin nila. Sa tagal na nito sa pagbibenta ng bulaklak, posibleng tataas ng halos 50 pesos ang presyo ng bulaklak sa susunod na linggo. Mabenta tuwing undas ang Radus, Statis at Aster na nagkakahalaga pa lang ngayon ng 100 piso kada bundle. 50 pesos naman ang isang sunflower at 25 pesos sa rosas. Posibleng tumaas ang mga ito mula 10 piso hanggang 50. 50 hanggang 200 piso naman ang posibleng itaas ng mga flower arrangements. Sa ngayon, nasa 50 pesos ang mga flower arrangements na nakapaso. 300 pesos naman ang mga flower arrangements na nasa basket at 350 to 400 pesos naman sa mga bouquets. Marami na ring mga customers ang nagpapareserba ng mga orders sa kanya ngayon. Kung minsan kasi ay nagkakaubusan na bago pa pumatak ng Nobyembre. Baka next week na, diyan mo na makikita unti-unting tumataas. Naghahanda na rin ang Baguio Market Flower Section sa pagdagsa ng mga orders. Kasi last year, sarado pa ang mga cemeteries, di ba? Then, walang gaanong namimili. Yung mga mga gusto lang namimilit lang na pumasok sa cemetery, yun ang kumukuha pero konti lang, konting-konti lang. Pero ngayon, naging okay na ang lahat, wala nang COVID, open na ang cemetery, siguradong maraming pupunta rito at siguradong tataas ang presyo. Sa bagsakan, naglalaro mula 40 pesos hanggang 150 pesos ang kada bundle ng mga bulaklak. Umaabot naman mula 50 pesos hanggang 300 ang kada piraso ng rosas at sunflower. As usual, kasi mga 1 month pa lang, may mga orders na yan. Then, continuous naman ang orders nila. Yung mga dating customers, yun ang dating bumibili sa amin. Pero itong undas, syempre, maraming bibili ng mga walk-ins. Hindi natin maiwasan yan kasi dito talaga ang bagsakan, dito sila pumupunta. Inaasahan din ang pagtaas ng demand ng bulaklak ngayong Disyembre at Pebrero sa susunod na taon. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Ilang timbangan sa bayan ng Tarlac at Dagupan ang kinukumpiska dahil umano sa pandaraya. Magbabalita Jobel Galapate.
Para maiwasan ang dayaan sa timbang sa mga pamilihan sa Tarlac City, nag-ikot kahapon ang ilang kawani ng City Economic Enterprise and Management Office kasama ang Treasurer's Office sa Tarlac City Public Market. Meron po kami yung mga tansong meron tigwa 1 kilo, half kilo, gano'n. Tapos, pasisend namin sa zero yung pagka tinatong namin dun sa timbangan nila. Kung gagamit namin kung 1 kilo, kailangan 1 kilo din yung lalabas dun sa meter nung nila timbangan. Sa 239 na timbangang kanilang sinuri, siyam ang nakitang may depektibo. Pagka na-check na namin na-bulot namin at good yung timbangan nila, nilalagyan namin ng sticker. Di ba, po 6 months po, every 6 months po calibration namin ngayon. Pero sa susunod daw na sila'y mahulian ng depektibong timbangan, maaari na silang mapatawan ng karampatang multa. Ganito rin ang eksena sa mga palengke sa lungsod ng Dagupan, Pangasinan. Sunod-sunod pa rin kasi ang reklamo ng mga mamimili dahil sa mali umanong timbang ng ilang mga tindera. Mula pa Setyembre, nagsasagawa na sila ng mga sorpresang inspeksyon. Dala nila ang weighing calibrator. Sa lahat po ngayon umabot na po sa 45 na yung timbangan ang aming nakukuha. Calibrated po siya, ma'am. Bali 5 kilos po yun. Pag itinapon mo po yun sa kiluhan po, ma'am, is dapat accurate po yun na 5 kilos. So, pag itinapon namin yun, ma'am, umabot ng 5.5 o 3 guhit yung sobra po, talagang kinukuha na po namin. Kinukumpiska ang mga depektibong timbangan kasama ang mga pangalan ng mga tinderang may-ari ng mga ito. Pinapaalalahanan ang mga mamimili na agad ipagbigay alam sa mga otoridad kapag nakaranas ng insidente ng dayaan gamit ang mga depektibong timbangan. Jobel Galapate para sa Luzon Headlines. Pinaghahandaan ngayon ng probinsya ng Benguet ang pagdiriwang ng Adivay Festival matapos ang 2 taong limitadong pagdiriwang. Komersyo at turismo, balak nilang pagtuunan ng pansin sa nasabing festival. Magbabalik sa report, Sofia Pagaduan. Pagtitipon-tipon. Iyan ang ibig sabihin ng Adivay sa Ibaloy. Pero nitong mga nakaraang taon, naging limitado ito dahil sa restriksyong dala ng COVID-19 pandemic. Ngayong taon, pangako ng mga organizers na magiging full face-to-face na ang gagawin nilang pagdiriwang. For the last 2 years, we have a toned-down celebration because of a very obvious reason. But now we will be celebrating it full blast in the sense that the usual activities that we are conducting during the before COVID will be conducted, and of course we have injected some new activities. Opisyal na magbubukas ang selebrasyon sa ika-8 araw ng Nobyembre. Isasabay ito sa ika-122 founding anniversary ng Benguet. Bukod sa highlight na Grand Canyaw sa taunang selebrasyon, gusto ng mga organizing committee ngayong taon na pagtuunan ang pagpapakilala sa paksa ng komersyo at turismo sa mga dadalo. Kaya balak nila itong idagdag sa kanilang mga aktibidad. Woohoo! Panga! Actually, that will be also the topic during this coming Adivay, the Tourism Investments Forum, wherein we will be inviting all the tourism stakeholders in their municipalities, 13 municipalities. So we are expecting 130 participants. The topics during this forum will be on financing, e-commerce, of course, the DOT accreditation, regulatory compliance, the customer satisfaction, and of course the programs from the provincial government of Benguet. Inaanyayahan ang lahat para sa isasagawang forum tungkol dito. Suportado ng Department of Tourism ang plano sa pagdiriwang.
there is really a need for us to level up when it comes to facilities and services, no? Yung mga farm operators natin within Benguet, maraming nag-emerge dyan, as mentioned, pero kailangan talagang mag-innovate, maging competitive talaga sila, no? Hinikayat din ng Department of Tourism ang publiko sa pagdiriwang. So again, inaanyayahan namin kayo to celebrate with us and be proud of our culture and heritage. Ilan sa mga aktibidad na nakahanda sa Adivay Festival ay ang darts tournament, acoustic singing competition, Battle of the Bands, Amazing Race at iba pa. Magtatagal ang Adivay Festival sa Benguet hanggang sa huling araw ng Nobyembre. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Unti-unting isinusulong ng grupo ng mga mixed martial artists ang pagpapalakas pa ng mixed martial arts sa lungsod ng Baguio. Narito ang report. Mula 130 kilos, 80 kilos na lamang si Jericho. Kanyang sikreto, mixed martial arts. Mas na-disiplinado ako, ma'am. Dati, ma'am, sobra akong overweight nung bago pa akong nag-ensayo, pero ngayon mas maganda na yung katawan ko, ma'am. Si Frenzel naman, natutong mas magkontrol at mag-isip ng kalmado. Pag may mga mental issues po, parang doon po napupunta yung mga galit, doon po na ilalabas, sa mga stress, sa training, doon na ilalabas. Ilan lamang sila sa mga kabataan sa Baguio at Cordillera na nagsisimulang umusbong ang pangalan pagdating sa mixed martial arts. At 10 sa kanila, nagharap-harap sa katatapos lamang na Northern Uprising Fight League na ginanap noong 8 ng Oktubre sa PFVR Gym, Baguio City. Well, we thought of exposing the new fight teams in Baguio. Madami tayong mga gyms, mga fighters sa Baguio na hindi nabibigyan ng tamang exposure. So I wanted to give them the proper stage to showcase their talents. Pero ang kanilang definasyon ng tamang stage, hindi lamang naging paraan para maipakita ang mga talento. Nagmistula rin kasi itong international event dahil sa setup at pagtatakbo ng mga laro. Simple setup, a gym, a cage, not too much production put into it. So my old fighters got used to that. When we got to the bigger stage, nagulat sila. Parang na ganito pala, na starstruck sila, na may konting stage fright. So I wanted na mabago yon sana. Like even the new fighters, yung debuting, one fight, experience itong full production na fight. Labis itong ikinatuwa ni Xavier na siya ring naglaro at nanalo sa main event. Siyempre, ma'am, masaya kasi parang nasa international stage ka na ng promotion like ONE or UFC, ganun. At least natatry na namin dito sa local, what if sa international pa. Kaya ayun, ma'am, maganda sa pakiramdam. Kung nasubukan namin na laban dati, ako nasubukan kong lumaban sa sa BJMP mismo, tapos cage lang, tapos ilaw, yun lang. Samantalang yung mga bago nating athletes ngayon, medyo maganda na yung venue, maganda na yung style ng palaro. Sana raw mas marami pang mga patimpalak gaya nito ang idaos sa lungsod, lalo na't madalas mga Cordilleran ang pambato sa ganitong mga larong pampalakasan. Ano ba? Basketball ng mga Cordilleran, ganun. Parang ito na yung nakasanayan nilang laro, ganun. Hinihikayat din nila ang mga kapwa-kabataan na sumubok o kaya naman ay suportahan ang mixed martial arts dahil sa mga magaganda nitong dulot. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, ilang bayan ng Cagayan binaha.
Bagyong Maymay patuloy ang paglapit sa kalupaan. Yan at iba pang mga balita. Abangan. Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Yes. Ayos to. Ayos to. Lakas naman ang tawa mo. Sino ba naman hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Ano yung sinasabi mo? Ma'am, mapapakapitan na natin ng tiles ang bahay natin. Baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bukakan Branch at number 73 Bukakan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Nakaranas ng pagbaha at malalakas na pag-ulan ng ilang probinsya sa Northern at Central Luzon sa paglapit ng Bagyong Maymay sa Kalupaan. Magbabalita Charles Limon. Wala munang biyahe ngayong araw sa puno ng Kapari dahil sa malalakas na pag-ulan at taas ng alon harap naman sa buong probinsya ng Cagayan. Mula kasi kahapon, nakaramdam ang probinsya ng maulang panahon dahil sa Bagyong Maymay at shear line na nakaka-apekto sa probinsya. Well, as of now, yung southwestern and southeastern part ng province po ay experiencing light to moderate rains. While yung ating northwestern and northeastern municipalities, they're experiencing moderate to heavy rains po. Sa bayan ng Kamalanyugan, pinasok ng tubig baha ang mga bahay sa Barangay Luwak kahapon ng gabi. Dahil sa pagbaha,
higit 100 pamilya ang lumikas sa mga evacuation centers sa bayan. Hindi rin pinatawad ng baha ang mga bahay at mga kalsada sa bayan ng Alakapan. Kaya kanya-kanyang salba ang mga residente ng kanilang mga kagamitan, wag lang maabot ng baha. Isang pamilya na ang inilikas sa bayan dahil sa pagbaha. Sa bayan ng Santa Ana, ramdam din ang malalakas na pag-ulan at maalong baybayin. Dahil dito, tulong-tulong ang mga residente sa paghila ng mga bangka papuntang dalampasigan. Ito'y upang matiyak na hindi ito tatangayin ng alon. Ayon sa pamahalang panlalawigan ng Cagayan, puspusan na ang evacuation ng mga residente sa probinsya. Ang nakapag-report pa lang sa atin ay 6 na bayan, no? These are municipalities na from District 1 and 2. At umabot na sa 3,611 individuals ang nailikas mula dito sa 6 na bayan na to. Naghahanda na din ang Central Luzon sa pagtama ng Bagyong Maymay. Isa sa mga kritikal na babantayan ng Office of Civil Defense ang mga dinaanan ng Bagyong Karding. With regards po kay Maymay, yung pong mga provinces ng Aurora, Bulacan, Zambales, Tarlac, and Nueva Ecija po, yun po yung mga tinututukan po natin dito sa Emergency Operations Center. Ayon sa Pag-asa, patuloy na lumalapit si Bagyong Maymay sa probinsya ng Aurora. Bagamat isa itong mahinang bagyo, hindi pa rin dapat ipagsawalang bahala ang dala nitong ulan. So makikita natin, within the next 24 hours, malaki ang tsansa ng bagyong si Maymay na tuluyang humina at maging isang ganap na low pressure area. So kahit ganito yung senaryo natin, binabantayan natin sa ngayon ay yung dalang ulan, especially on the northern section dito sa may Cagayan, Isabela area, na kahit ito ay isang ganap na low pressure area, possible pa rin magdulot ito ng moderate to heavy rain. Binabantayan din ng Pag-asa ang pagpasok ng isa pang bagyo sa karagatang Pasipiko. Papangalanan itong Neneng pag pumasok na ito sa Philippine Area of Responsibility. At nakikita natin, pagpasok niya, ito ay dediretso pa rin dito sa may extreme northern Luzon area. So, base sa ating forecast track, so possible nito maapektuhan ng Batanes area, kaya pwede tayo magtaas dyan. Ang pinakamataas natin ay signal number 2 sa ngayon. Then, further intensification into tropical storm ang ating inaasahan bago ito lumapit dyan sa dulong Hilagang Luzon. Nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa mga probinsya ng Isabela, northern portion ng Quezon, Quirino, Aurora, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya at Polillo Group of Islands. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Pag-asa ang hatid ng isang dating OFW nurse na ngayon ay isa ng sikat na content creator. May kwento si Sofia Pagaduan. Ang pangingibang bansa ay isa sa mga pangarap ng bawat Pilipino. Isa si Chad sa mga libu-libong nurse na piniling mangibang bansa taong 2015. Sa kanyang pangingibang bansa, napunta siya sa isang medical center sa Dubai. Actually, I'm a registered nurse by profession up to now. Yeah, but I'm an entrepreneur and blogger by passion. So, nagtrabaho ko as an OFW sa Dubai, sa isang medical center. So, for almost 4 years hanggang sa umuwi ako dito sa Pilipinas. Aniya, malaking desisyon at sakripisyo para sa kanya ang pangingibang bansa. Parang it's stepping out of your comfort zone. Because for the past, since nag-graduate ako, di ba, dito lang ako employed sa Pilipinas. So why not, sabi ko, habang tumatanda tayo, venture out into something unknown and dun mo ma-figure out na meron palang world sa labas ng ginagalawan mo na mas malawak. And that's going abroad. So, never mind the struggles, never mind yung mga naging fulfilling naman siya. Ngunit hindi naging madali ang kanyang buhay sa ibang bansa. Maraming nagbago sa kanyang pamumuhay at pakikitungo sa ibang mga lahi. Hirap mag-work bilang isang OFW kasi alam naman natin lahat yung sacrifices ng mamuhay ng mag-isa. Di ba? Malayo sa family, yung ikaw gagawa lahat ng trabaho, maglaba, magluto, di ba? And then, yun, culture shock, siyempre nandun yung culture shock sa Dubai, iba yung
iba yung iba yung environment, 'di ba? Iba yung mga nakakasalamuha mo, kailangan mo makisama sa ibang lahi, 'di ba? So, yun yung struggle, yung pagiging homesick din. Ayan. Kaya taong 2019, napagdesisyonan ni Chad na bumalik sa Pilipinas. So I decided to go home and sabi ko, kung kaya naman kitain sa Pilipinas yung kinikita abroad, then why not? Diba? Since na-try ko na, hindi ko kasi nakikita yung sarili ko na magtatagal abroad as an OFW bilang nandito sa Pilipinas yung family ko. Kasi Pero sa kanyang pagbabalik ay pumutok ang COVID-19 sa bansa. Kaya naman ang naisipan niyang gawin, maging isang vlogger. Passion ni Chad ang magsulat at mamasyal. Kaya natutunan niya na ring mahalin ang pagiging vlogger at content creator. Pagkatapos ng ilang buwan, unti-unti na siyang nakilala. mas madali na mahirap. Madali because passion ko siya. Sabi nga nila, 'di ba, pag ang isang bagay pag ginagawa mo siya out of your heart, 'di ba? Hindi mo siya i-consider na work eh. Nagiging work lang siya kasi siguro yung pressure, yung demands ng outside factors. Pero other than that, masaya siyang gawin for me. Sa ngayon, si Chad ay isa na sa mga kilalang content creator sa social media. Dito ibinabahagi niya ang kanyang mga paglalakbay sa iba't ibang pasyalan at mga establishmento sa Baguio City. Yung mga kwento ng adventures ko. And then pag uwi ko ng Pilipinas, sabi ko, naku, 'di ba? Paano na yung mga travel? Paano ang feature ko? So I focused on sa mga tourist spots dito sa Baguio City. So doon ko na-gain yung traction sa mga gustong mag-travel dito sa Baguio City. Sa ngayon ay may 1.4 million likes and 9,000 followers na siya sa Facebook. Ngunit para kay Chad, hindi niya ito ginagawa para lamang sa kita. Bagay yung isang share lang, isang like, 'di ba? Isang comment, 'di ba? Ang laking tulong na yun eh. Hindi kasi siya lagi monetary. Alam mo yung support, malaking bagay na yun for us na nagsisimula sa ganitong business, sa mga vloggers. Bilang isang vlogger, nais ni Chad na magbigay inspirasyon sa mga gustong magpursige at ipagpatuloy ang kanilang mga pangarap. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Libreng yakap ang paraan ng isang mental health advocate para magbigay suporta sa ilang individual na may pinagdadaanan. Kilalanin natin siya sa kwento ni Jose Robert Inventor. Mangiyak-ngiyak na lumapit at yumakap ang isang lalaki kay Ariel sa kahabaan ng Session Road. Walang salitang maririnig sa video pero ramdam ang bigat ng pinagdadaanan ng lalaki. At sa pamamagitan ng yakap, tila nagkaroon siya ng masasandalan at pag-asa. Ito ang advokasya ni Ariel Sae na isang mental health advocate. I feel the spirit of empathy. Akin kasi halo-halo po ang reaction in that time. May umiiyak po, may ganito po. At iba-iba po ang kanilang pinagdaanan ng sitwasyon. Kwento niya, personal niyang naranasan ang depresyon. Because I was been before. Ngayon din ako dati. Pero na-overcome ko siya. Hindi naman ako tatayo sa Session Road na broken ako. Hindi ako tatayo na heartbroken ako na hindi pa ako na-overcome. Hindi raw naging madali ang kanyang pinagdaanan pero sa tulong ng iba, siya ay nakabangon. Kaya tanda siyang indahin ang pagod sa pagtayo sa Session Road. Maibalik lang ang kabutihan at makapagbigay pag-asa sa mga kagaya niya. Ang videong ito ay nakatanggap na ng 3.2 million views at 325,000 likes sa social media. Plano pa niyang umikot sa iba't ibang parte ng bansa para mas mabuksan ang mata ng iba patungkol sa mental health issues. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. We talk about bigamy. Bigamy is when you marry twice. And under this jurisdiction, the second marriage is basically void ab initio, meaning wala siyang effect. At ito yung petitioner who was then 16 years old married his teacher who was 22 years old in a civil ceremony. The couple established residence and lived together. When the husband
started not to go home. And na-confront ito at sinabi ng husband that he was also living in with another woman. So a case was filed for bigamy under the revised penal code. At ang kanyang depensa dito, null and void naman yung first marriage because at the time we were married, 16 years old pa lang yung aking asawa. Dito, ang sinasabi ng ating Korte Suprema is yun bang Article 40 under the Family Code can be given a retroactive effect para maging valid yung marriage ng 16 years old because at that time in 1983 nang iyari yan. No? At dito, gumawa ng exception yung ating Supreme Court. Sabi niya, yung marriage nung 16-year-old in 1983 can be given a retroactive effect. So kahit na 16 years old pa lang yung bata at that time, a family code will not will be applied and it will not impair, it will not prejudice yung marriage at magiging valid and subsisting yung marriage at the time even without the effectivity of Article 40 of the Family Code. However, ito nga yung sinasabi namin, can he be liable for bigamy under this setting? And again, the Supreme Court said pwede siyang maging liable for bigamy because there are two marriages that occurred between the first and the second spouse. Because of this, there is a violation of the revised penal code provision on marrying twice. And nasintensyahan dito yung taong nagpakasal ng 2 beses. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Tawag ng isang batang nag-Alacardo Danisa ay pinagkikiniwan ng mga netizens. Ang kwento susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkaksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil mo lang out sa POW! Sa milky ng batang 90s, parang natin ang itrahan. Ang batang 90s milky, di ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well.
Ginigiliwan ngayon sa social media ang isang bata mula sa Apayao dahil sa kanyang Ilocano vlogs at panggagaya sa iniidolong karakter sa telebisyon. Kilalanin natin ang tinaguriang Cardong Liit sa kwento ni Leila Batyon. Hi, good morning! Nagrapo tubo ko sa ni Cardo Dalisay. Kalaban ko ni Lito Bongbor yan abak. Nagpindaltugang kami ka nagdinanog kami. Dapat mga kayo tisaba. Kalaingan nyo. Taan dumakil timaseryo. Paglalaba, pagtulong sa kusina at kung ano-ano pa, ito lang ang ilang vlogs ng 6 na taong gulang na si Mark A. Slaso o mas kilala bilang Cardong Liit, na ngayon ay kinagigiliwan ng mga netizens sa social media. Tulong na agsagsagat, tulong na aglablaba, tulong na agpagpakan ti baboy. Manok. 3 years old pa lang nun, ma'am, tumutulong na po sa amin, ma'am, kung ano yung naitulong niya, ganun. Kapag naglalaba po ako, ganun, ma'am, nakikisalin, ganun. Guray ata pa na lang nagsukat. Tawan nugak pa nga naunag na. 3 taong gulang pa lamang si Mark nang magsimula itong tumulong sa mga gawain sa bahay. Dahil sa pagiging masipag at makwela ni Mark, naisipan ito ng kanyang ina, nagawa ng vlog ang pang-araw-araw na buhay nila. Ano lang po kayo, ma'am, nung June 19 lang po nag-start po kami. Trinay lang po namin, ma'am, kung okay lang po ba yun, ma'am. Pero ang dami naman pong naantig, ma'am, na nanood. Yun po, hanggang sa tuloy-tuloy na lang namin po. Sa kanyang unang vlog, nag-aalang Cardo Dalisay naman ito kung saan umani ito ng mahigit 1 milyong views. Ngayon lang po, nung June 19 po siya nag-start nung birthday niya yun, ma'am. Kung ano-ano po yung sinasabi, ganun yung Cardo Dalisay, yun po yung unang niyang vlog. Nag-trending naman po, ma'am. Hindi ko naman akalain na marami pong naantig po dun sa vlog niyang Cardo po. Yun po, ma'am. Mula sa videong ito, nakuha ang bansag kay Mark bilang Cardong Liit. Dahil sa mga vlogs, nakatanggap ang pamilya ni Mark ng mga tulong mula sa netizens at laking pasalamat naman ito ng kanyang ina. Magyam-yaman ako na kidagiti followers na, kidagiti bibuya kanya na, daktil nga tulong kanya na apo, dagiti mang tulong kanya na, mga sponsor, daktil nga ba, nagpara kanya, bidagiti mang kuha na kanya. So nga, thank you, kadagiti amin nga bibuya kanya na, kidagiti followers na. Anya, maging pulis katulad ni Cardo ang pangarap niya. Tunod nga kalak, agbalin na nga pulis kas laki nila Cardo Dalisay tagamin, agkikilaw ti ubing kada warang-warang tigbing. Kada, no, dagtatakaw nga tatao, iso yun na, ibalot na. Anlang pulis ti kayat ko, agbalin na kay mistro, ket ko suruan agyubing. No kasano, tagbasa ka, nagsurat. Proud naman ang lolo ni Mark sa kasikatang naabot ng apo. Lalain yun agvlog, singsingpot ka, tapno ado pa yung pada tayo nga katao ti mangguyaking ka. Inspirasyon si Mark sa mga katulad niyang bata na may pangarap at puso sa pagtulong sa kanyang pamilya. Leila Batyon para sa Luzon Headlines. Balin na to. Nga nasirin nga ubing. Bye-bye po. God bless. God bless po. Mala. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat.